Yo, what is up guys? So, ngayon mag-solo ride lang ako. Punta akong Eco Park, Santa Rita. So, yun nga guys, no. Pasensya na kung ngayon lang ako nakapag-post ng vlog ulit. Kasi nung last week may dumating na bagyo, 'di ba? So, ngayon medyo maganda rin panahon, ayun, may araw na. So, 2 weeks tayong walang ensayo, no, guys. Kaya ngayon mag-start na ako mag-ensayo kasi this coming weekends tsaka marami tayong rides na naka-schedule, kaya kailangan ng ensayo para hindi maiwan sa mga kasama, no? Ayan guys, samahan niyo ako. Yo, what's up? Shoutout nga pala sa Junworks. Guys, medyo uminit yung ulo ko, no? Nakita nyo kanina sa bike lane ako, pinasanahan pa naman ako. Ang dami talagang kamote, no? Hi! Ruta pala natin ngayon, dadaan tayo sa Mega Dike papuntang Eco Park. Right. Grabe init, tanghaling tapat. Wala pa naman akong sleeves. Actually kahit mainit, hindi ako nag-sleeves talaga kasi nakakati yung kamay ko, tsaka parang sip sa pakiramdam pag naka-sleeves. Pag walang sleeves, presko, kahit mainit, hindi mo ramdam. Share ko lang. Alright, papasok na tayo dito sa Mega Dike Highway. Hirap. Entrance nya paahon, no? Lason. So minsan lang ako dumaan dito sa Mega Dike, no? Kasi medyo delikado yung daan dito, lalo na pag gabi. Pero ngayon dahil umaga naman, ginawa ko na para masubok natin yung aero bar dito. Right. Grabe, nakakainip tong daan na to, ang haba. Mamaya siguro pauwi ako, di na ako dadaan dito. Saka nakakatakot, sobra. Mamaya dadaan na tayo sa Fernando MacArthur, sa St. Jude, Pangeles. Dito na tayo sa main road, papuntang Olongapo. So, kakanan tayo dito niyan sa pagbaba ng bridge. Ito, papuntang Eco Park. Alright, malapit na tayo. Saan nyo, pagdating natin ng Eco Park, babike check natin tong bagong hybrid mountain bike.
Alright mga boss, dito na ako sa Eco Park. Malinis dito, walang siklista. Usually kasi yung mga nagbabike dito morning, tsaka mga nagja-jogging. Ayun o, walang tao. Pahinga lang tayo konti, tapos bili tayo dun sa tindahan ng soft drinks kung anong makakain. Try natin umakyat dito sa taas. Baka maganda yung view. Tara. Tulak mode. Hey, wa. Santing pin pala yan eh. Doon tayo sa may salilong. Sobrang init. So eto na guys, ibabike check natin yung MTB hybrid ko. Shoutout nga pala sa Junworks sa pag-build ng bike ko. Tsaka shoutout din kay Sir Jeff. Ang dami niyang binigay na freebies. Unahin na natin yung frame. Brand niya to, Saturn Cross Country Bike, Titanium Series. Ayan, limited edition. Napakaganda. Size pala nito 27.5 small. So next, itong group set, Shimano Diore M5100. Bali 1x11 siya, 11 speed. Ayan. So in-upgrade ko na pala yung chainring kasi yung original nito 32T. So ginawa ko siya ng 3060 para hindi tayo mabitin sa patag tsaka sa palusong. Tapos yung wheelset naman nito Aerowick yung rim. Tapos yung tires Innova size 27.5 by 1.75 inches. Yan. Street tires siya. Tandaan. Medyo okay naman siya sa mga buha-buhangin. Makapit naman siya. So punta tayo dito sa fork, rigid fork Moso M5. Ayan, aluminum. Tapos itong hubs natin, SRAM X9. Ayan. Ito yung seat post ko, FSA carbon, tsaka yung handlebar. Ayan, pare sila. Tapos itong aero bar galing sa kuya ko, birthday gift niya sa akin. So kanina tinry ko siya sa sa Megadike. Muntikan na ako sumemplang. Siguro nagpapa-adjust siya. Ang hirap maniobre. Ito yung stem natin, Saturn. Tsaka headset, Saturn din. Itong saddle ko naman, Genova. Ayan, lambot. Pwede siya pang road bike tsaka mountain bike. So ayun guys, tapos na yung bike check. Sana nagustuhan nyo. Papahinga lang ako ng konti dito. Enjoyin ko lang yung view. Ayan, tapos uwi na tayo.
Yo guys, so dito ako ngayon sa Greenfields. Stopover muna ako, water break. So dito ko na pala tatapusin yung vlog natin na guys. Kung di pa kayo naka-subscribe, please click the subscribe button. Right click na rin po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga next vlog natin. Alright, bye bye, peace. Tapos din yung 40 kilometers ride. Nakalimutan ko nga pala guys, abangan nyo nga pala yung next vlog ko this coming Sunday, or actually dalawang rides yung i-vlog natin eh. So Sunday, Subic, makakasama ko yung mga kagrupo natin, sila kuya ko, mga Junworks. Tapos sa Monday naman, makakasama ko yung mga college friends ko. Sa Monday pupunta kami ng Arayat sa Balea Batu, yung tinatawag nilang Little Cambodia ng Pampanga. Ayun, so abangan nyo.